Good morning mga kaporong. Nagluluto po tayo ng adobong batong at saka kalabasa na may halong ulang. Sarap ito mga kaporong. At nagluluto po tayo ng alimango at saka uwang mga kaporong. Ginigisa ko po mga kaporong. Dahil ito po yung paborito ko sa pagluluto ng ulang at saka alimango. Hintayin ko pong mawala yung sabaw niya mga kaporong. Kukunin ko kasi yun po yung masarap mga kapurong. At nilagyan ko po ng ahos tsaka bombay at tinimplahan ko po mga kapurong. Hintayin ko pong mawala yung sabaw niya mga